Magandang araw sa mga kapwa ko nagmumotor na merong motor na may hydraulic brake system. Yan ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng bagong brake master cylinder at mag-bleed ng lumang brake fluid galing sa brake system at papalitan ng bago. Kaya panoorin nyo lang ang aking video. Ito nga pala ang luma kong brake master cylinder. May leak na siya kaya kailangan ng palitan. Luma na 11 years na. Ito naman yung bago. Nabili ko lang siya ng 450 pesos dyan sa may Kainta. Yan, kompleto na siya. May lever. May kasama na ring switch para sa brake lights. Yan, ikabit natin siya. Nilagyan natin ng tornilyo. Yung tornilyo nga pala niya mas maliit kesa dun sa luma kong brake master. Ayan, bago natin higpitan, i-align muna natin para kapantay siya nung kabilang lever. Ayan, align natin para komportable. Kapag naka-align na, higpitan na natin siya. Yan, higpit lang. Higpit. Yung tornilyo lang higpitan ha, huwag yung jowa nyo. And ikabit na rin natin ang mga kable para sa brake lights. Ay, nalaglag. And ikabit na rin ang brake line sa may banjo bolts. Huwag kalimutan ng washer dahil baka tumagas. Ayan, higpitan mabuti. Ikot-ikot. Ayan, ayaw pa pumasok. Op. Asan yung yabe? Asan na yun? Yeah. Ayan na, may higpit na. Isa pa. Ito yung brake line papunta sa caliper. Tanggalin natin ang dust cap ng bleed nipple. Diyan lalabas lahat ng lumang brake fluid. Lagyan din natin ng wrench size 8.2 Yan, kasi mamaya bubuksan at isasara natin yan paulit-ulit. Kumuha din ng lalagyan ng may ipon nating lumang brake fluid at hose na pwedeng ilagay doon sa bleed nipple. Dahil maluwang ang hose na gamit ko, kailangan sakto dyan Kumuha ko ng mas maliit at tinunaw ko na lang yung dulo para magkasya dun sa bleed nipple. Or pwede rin kayong bumili sa Shopee or Lazada. Ayan, mura lang naman. Meron din yan sa hardware. Mabilihan ng hose. Ngayon, buksan naman natin ang reservoir ng brake fluid. Tanggalin ang tornilyo, rubber seal. This is it, money.
Ang gamit ko dito ang brake fluid ay DOT3 dahil ang motor ko ay 11 years old na, sobrang luma na kaya luma pa. Mas magandang gamitin ang DOT4 sa mga bagong motor ngayon. Ayan, lagyan natin ng brake fluid. At tip lang, kapag nabuksan nyo na yung brake fluid at hindi nyo nagagamitin, itapon nyo na. Kailangan laging bagong gagamitin. Ngayon, ipump naman natin ang brake lever. Tapos i-hold natin. Habang naka-hold, buksan natin yung lock dito sa may bleed nipple. Habang naka-hold, buksan. Tapos, i-lock ulit. Habang naka-hold yan, kaya nakita nyo lumabas yung lumang brake fluid. Tapos, pump ulit natin. Hold. Buksan ang bleed nipple. Lalabas ang brake fluid. Tapos, lock. Habang naka-hold para hindi bumalik yung brake fluid. Pump ulit. Hold. Buksan. Tapos lock. Ganun ulit ang gagawin natin. Pump. Hold. Open. And lock. Yan. And tingnan natin kung nabuwasan. Ayan, nabuwasan. Dagdagan natin. Kasi kailangan yung maitim na lumang brake fluid ay mapalitan ng clear. Pag clear na, okay na yun. Malinis na yung brake system natin. Tapos na tayo mag-bleed pag ganun. Yan. Pump. Open. Close. Yan. Ulit. Pump. Open. Close. Ulit-ulit lang yan. Hanggang sa maging clear yung brake fluid na lumalabas. Ayan, maitim ang brake fluid na lumabas. Yan yung luma natin. Pagtapos na, tanggalin natin yung hose at siguraduhin natin nakalock ang bleed nipple. Tapos ibalik natin yung cap, yung dust cap. Punuin na natin ang reservoir ng brake fluid. And isara natin. Itornilyo ng mahigpit para siguradong walang tagas. At punasan ng mga tumulong brake fluid kasi pag yan napunta sa pintura, kaya niyang lusawin ang pintura mo. Ikabit muna natin na natanggal ang linya ng kuryente para sa brake lights. Ayan. Ngayon naman, ikabit naman natin ang knuckle guards. Medyo mahirap ikabit to kasi bago lang yung brake master cylinder natin. Kailangan pa niyang ma-devirginize. Yan, sige lang, ipilit lang. Yan. Okay na, ilak natin sa taas. Ayan, maigpit na. Yung ilalim naman, ang lalagyan natin ng nut para secured siya at hindi gagalaw-galaw.
natin ang side mirror. Paikot-ikutin lang, paikot-ikutin. Parang ulo ng jowa mo. Paikot-ikutin mo lang, paikot-ikutin, paikot-ikutin. Hop, lampas. Balik ng konti. Ilak. Ilak natin. Ayan. At higpitan. Okay na. Yan. Ito ang itsura niya. Oh, may batang nangungulit doon. May kamay pa. Yan, testing natin sa labas. Kung okay ang ating preno. Yan, ikot tayo dyan. Balik, balik, balik. Bawal lumayo. Walang helmet. Oh. Yan. Yan ang aking motor, XRM 125 Trinity. 11 years old and still sexy. Salamat sa panonood. Sana panoorin niyo rin ang mga susunod kong video at yung mga luma din. Enjoy muna kayo sa mga susunod na drone chats. Salamat. Subscribe. Follow, like. Basta lahat na.